kumusta ka mo? Kanang kay tulog pa man sila na mag-exercise sa taggamay kay naawa sila. Naday ko diri sa kuan sa side sa akong among lalaki. Naman sila gamit ko sa exercise. Ako sa naikuan exercise akong lawas kay marubog at nasugay kay tulog pa sila exercise at sa para sa'yo umaabot sa bantayan na ano sila. Kuan siya side sa akong among lalaki diri. Ay mga kami. Dalahan ko dali mo alay usahay kay naata din pang mo ang exercise diri. Para sa'yo umaabot sa bantayan. Kung magmata na sila, di naman sa kumakakunan kay siyempre makuan dahil sa kaya na yung tanong. Ipamalakas na ito ba? Nari na nawa. Sana yung bunto. Pamalas ito. Bye mga ate kuya. Salamat.